doon, marami kang makitang gwapong African. Yes. Oh. Mayroong African hito. Mayroong African. African oil. African oil, yes. Oo. Alam mo, anak, mas malaki yung kikitain mo doon. Tama, anak. Ma'am. Ano? Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sa pangalan ni mo to sabat na rin, meron ba istorya ka? Sabat na to. One step living job sa karoon. Agay, pandamay. Meron pa na klaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Sing graduate. Congratulations. Congrats. Basi bago lang siya kapasa sa Basi siguro, Papa Brad. Jay. Sa Licensure examination. Oo. Iyon, Papa J. Boy Nonoy. Nakuha ko na ang gusto kong makuha sa ako ang pag-eskwela. And I have my boyfriend. Ay, tago na nato sa pangalan niya, Dominic. Dominic. Tito Dom. Si Dominic, Papa J, Boy Nonoy, mamala ko nga gwapong taro, ay lumping. Pag-isa siya, Papa J, Boy Nonoy, kagitawag motorcycle enthusiast. Mahilig sa motor. Motorbike. Ikaw ba ni Motor J? Ang mga parents, Papa J, Boy Nonoy, nasa abroad. Pero subong kay holiday season man, nakapag-desisyon sila nga mag-uli sa Philippines. Welcome back to the Philippines. Papa J, hindi ko lang i-mention ang lugar, pero somewhere at Africa ang ilahang place to Masi be. kung kwadi, Papa J, African hito. Basi sa kwan, Waka Waka, Africa. Mabasi ka sa Zimbabwe. Zimbabwe. Papa J, Boy Nonoy. Nahappy ko sa pagpulis ako mga ginikanan. Kaya gusto na kong i-introduce sa ila si Dominic as my boyfriend and soon to be. Magiging husband pa ba? Uy, grabe. Grabe. Husband na yun? Hindi pwedeng fiancé, anay. Dira mangyapon na padulong, Papa J, Boy Nonoy. Actually, kasal na lang kulang sa mga, Papa J, Boy Nonoy. Ay. Ibig sabihin na nauna na ang inasal. Nauna na ang inasal bago sa kwan, Mangkanor. That's why, Papa J, Boy Nonoy, budlay magdesisyon subong. Kaya nagdesisyon man ang ako mga ginikanan. Kung anong klase nga desisyon ni Papa J, Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. I wanna hold you till I
till we both break down and cry. I wanna hold you. Till the fear in me subsides. Salamat, money. We're home! Papa! My darling, my daughter. Kamusta? Your mommy is there at Ay, my back. darling. Hey, yeah. Medyo na-surprise ka, no? That's right, that's right. Medyo, mami, kamusta kayo? Kayo talaga ba? Hindi nyo man lang ako kuhanin na bisuhay na pupunta pala kayo dito. Sana naman. Siyempre. Sana naman pinatumba ko yung kuha natin. Wag na, anak. Oo, sana naman pinatumba ko yung kapitbahay natin. Anak, walang problema sa amin. Kaya nga, bumalik kami dito. Galing kami ng Africa. Kasi may ibabalita kami sa iyong maganda. At nabalitaan Yes, namin na anak. nakapasak ka na kuno sa imong exam as Yes, nurse. kaya nga yung gusto namin ng daddy mo, i-surprise ka namin. Yes, yes. Dahil magsiselebrate tayo. Oy! Good morning, ladies and gentlemen. Ang aking mahal nga mga bayaw. Bayaw. Ay, bayaw. Kamusta, bayaw? Tito, hindi ko lang nasabi, Tito, na dadating si Mami at Daddy dito. Actually, sinabi na sa akin, pupunta sila. Pero walang specific date kung saan. Kung kailan. Okay. So ano na? Anong gagawin natin dito? Anong magtingin na lang tayo dito? Kapatid, yung mga dala namin at mga pasulubong, siyempre sa'yo na yun. Ay, salamat. Oo, pakikip mo na lang yun, ha? Dahil Of course. yung mga kamag-anak natin pupunta din dito. Oo. Of course. Ay, madam! Oy, tita! Ay! Ay! Yung pinaka... Ay, tita! Beso-beso. Tito, tita! Yung Tito, tita. pinakamaganda kong kuwan, ha? Yung pamangkin ko, ha? Joy to the world! Oy, Pasko na! Pasko na! Ikaw bala, George, George. Oo. Masyado mo naman kaming binigla ni tito mo. Oh, di ba? Akala- Pasko na! Akalain namin na yung sports mo dati is boxing. Ngayon, magkuhan ka na. Beautician ka na. Nag-change na ako ng career. Alala. Uy, ano bang pasalubong dyan? Meron ba yung sabi ko? Meron ako dyan, oh, Yung parang ano? yung di battery na Oppo. Oo. Uy, maganda yun. Yes, Maganda oo. yun. Ay, Tiyak, magugustuhan mo talaga yan. Pagkatapos yung usapan dyan, punta na kayo sa loob kasi naghanda ako doon ng panga. Panga. Ibig mo sabihin, kapatid, naghanda ka talaga? Of course. At syempre, yung paborito ko. Of course, yung panga. Anong pa nga yun? Yung panga ng tirador. ikaw talaga kapatid ko, palabiro pala talaga panga. hanggang ngayon Yung ba? panga ng tuna. Akala ko nga kapatid, pangako. Sige na, pagkatapos yung usapan dyan, pumasok na kayo at mag-usap na tayo. Ha? Mami, Dad, dali na kaya, kakain na tayo. Ayan, sige. Sige, come here. Walang problema yan. Yung wine natin ilabas na natin kasi may pag-usapan tayong importante talaga. Oo, talaga, anak ha? Mag-ready sige. ka rin, anak. Okay. Sige, Mami. Sige, Daddy. Oo, anak. Maraming opportunity doon sa Africa. Since na nurse ka na Yes, talaga. at nakita namin yung ang iyong eagerness Yes. na maging isang certified talaga na nurse. Huwag dito sa Pilipinas. Gusto namin, doon ka sa abroad. Di ba?
Actually, anak, nakabook na kami ng ticket sa'yo dahil susunod Yes. na araw, Oo. pupunta na tayo doon. Oo. Kasama ka na namin. Oo, Ah, kasi diba? mas gaganda yung future mo doon, anak. Exactly, Oo. correct. Klain mo si mami mo doon. Matagal na akong nurse doon. So, Of madali course. na lang ikaw makapasok doon sa Tama. tinatrabuhoan ko. Yun ang gusto kong mangyari. Dahil ayaw kong makita ka dito, yung nurse dito. Yes. Hindi man sa Oo. pero Wala ka dito, anak. mahirap dito. Oo. Mas maganda doon sa Africa kasi Yes. marami doong mga opportunity. Mas malaki talaga yung oportunidad. Mas malaki talaga ang African. I mean doon sa Africa. At makakita ka talaga doon, anak, ng mga wild animals. Oo. Ang daming mga animal doon, anak. Mayroong mga giraffe. Oo. Oh. May mga wild boar din doon. Oo. Klain mo, anak. Dito marami na namang mga wild boar pero boar lang, hindi wild. Papa, mama, Anak, baka pwede kong ako naman yung anak, kakausap sa inyo. ang gusto talaga namin is yung future mo. Yes, anak. Yun talaga yung Oo. gusto namin. Dahil once done doon ka na, anak, Oh. yung kikitain mo dito, piso-piso lang. Wala yung yan. doon, million yun, anak. Malayo yan sa Oo. patan, anak, kung andong ka. Yes. Yung kitain mo dito na 15,000 kada bulan, doon yung isa gatos yan. Yes, anak. Partida man, anak yan. Half day pa lang yan. Oo. Talaga. At saka, alam mo, doon marami kang makitang gwapong African. Yes. Oh. Mayroong African hito. Mayroong African. Oo. African oil. African oil. Yes. Oo. Alam mo, anak, mas malaki yung kikitain mo doon. Tama, anak. Ma'am, Oh, ano? Ano ba't parang... siguro, Anong siguro? pag-isipan ko muna. Pag-isipan mo muna. Alam mo naman, mama, dadad, medyo binigla nyo kasi ako eh. Anak, gusto namin i-surprise ka. Actually, may ticket ka na. May ticket ka na. So, kailan pala yung flight natin? Of course, kung gusto mo ngayong gabi, pa-flight na tayo eh. Wala namang problema. May mga haplas naman tayo dyan. Papa, Huwag ka nang kumpleto na lahat. Akong bahala sa'yo. Teka lang, mama, papa. Wala nang tika-tika. Tara na. Kumain na tayo. Papasok lang muna ako sa kwarto. Oh, Nawalan ako ng gana. ano? Oo ga. Mag-abroad ka? Bisan ako gani ka, nakipot ako eh. Hindi ako gusto nga. Bet. Hindi ako gusto nga LDR kita. Kaya Bet. gusto ko nga abi ka eh. Skin to skin. Gusto niya. Bet, tama ba rin desisyon sa mga ginikanan? Siguro para sa ila tama pero ako ga, hindi ako magpasugot nga. Pero Bet, Magbulaganay kita. kung mag-abroad ka, Bet, paano na lang ako? Amo ganina nga. Bet, Napag-isipan ko kay dati pa, di ba nag-usap na tayo na hindi ko kaya maging LDR tayo. Bet, hindi ko gusto nga. Malayo ka sa ako. Hindi ba ko gusto? Hindi ba ako gusto nga maglayo ay kita doon? Kung gusto mo, pwede ka sinaw ng mga ginikanan. Tubangon ko sila. Sigurado ka ga. Tubangon ko sila. Hindi na pwede nga maglayo ay pa. Hindi man ako magpasugat. Hindi man ako magpasugat nga. Magbulagay kita. Hindi ko gusto nga. Basta dito baka makakita ang African. Malala mo na to, di ba? Oo ga, basta African ga. Kuhan partida ginaga. 12 ang pungko. 15 ang tindo. Basta, istoryahan ako ay umagay ka. Istoryahan ako sila. Istoryahan Oo ga. ako. Papa J. Boy Nonoy, ready na ang ticket. Kompleto na, Papa J. Boy Nonoy, ang tanan. Basi ticket. Ano nga ticket na? Basi ticket sa Yellow Bus? Paano niya g-state na ikaw ng klaseng ticket? Basta ticket ni PCSO. Basi one-way ticket. One-way ticket. One-way ticket to the... Oh, Papa J. Boy Nonoy. Pero,
kaming duha mismo sa ako ang boyfriend nga si Dominic. Pero medyo digin mi gusto sa matabo sa mga ginikanan. Pero ang ako mga ginikanan, Papa J-Boy Nunoy, si Mommy and Daddy. Porsigido gid sila nga dalon ko sa Africa. Kay dito ko mag-nurse. Kasi mas maayo daw ang future. Okay man po, Papa J-Boy Nunoy. Pero paano na ang among relasyon ni Dominic kung mag-LDR ng tanan, Papa J-Boy Nunoy? Ano kayang pwede ninyong ma-advise ako? Damo nga salamat ang inyong letter sender, Dominic. Brigada in the heart of changing lives. Pakiramdam ng laging naiihi, pero wala namang lumalabas. Ang sakit pa sa pantog. Nakaranas ka na rin ba ng ganyan? Yung binabalisaw-saw ka. Huwag isa walang bahala ang balisaw-saw dahil posibleng sintomas yan ng dehydration. Para maiwasan, uminom ng sapat na tubig na may patak ng nigari. Sagana sa magnesyum mineral ang nigari, kaya malaking tulong sa pagpapabalanse ng fluids at electrolytes sa katawan. Agapan ng balisaw-saw sa tulong ng nigari. Nigari, patak mineral. Uy, ang cute talaga ng baby niyo, Mars! Artistahin! Thank you. Pero Mare, mas gusto ko sanang may patuloy niya ang naputol kong propesyon. I-approve ba kaya yun kay kumpare? Mangarap ka para sa iyong anak kaya dapat hindi siya mabiktima ng stunting habang nagbubuntis o nagpapadede. Mom's Love ES1 para